Hi, this is your YoYo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel and hit also the notification bell so that you will be notified as long as I have new upload. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Good morning, this is your Yuyu Welcome to my channel. Araw ngayon ng Monday, August 19, 2021. So, sa umagang ito, ako'y nandito sa isang variety ng palay na tinatawag ng uh, 480. Sa ngayon kasi ang 480 mag 2 uh, months na to siya at nilagyan na rin to siya ng fertilizer at saka kunti ah, nilagyan din nang nito siya kaso lang siguro yung pag spray nito pagkatapos ng pag at pag spray inuulan kaya maraming makikita dito na namumuti ng dahon ito yung tinatawag namin sa akin ay lipit lipit dito sa loob ng dahon ito ay mayroon tong isang uod na nakatira ang uod na to ay anak o produkto ng isang butterfly ayon may rami mga ipot ng uod so yan siya pag hindi mo siya maagapan maaring ang isang puno ng palay ay hindi siya magano ma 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 magproduce ng maraming bunga dahil sa nasisira na yung nutrients nung nutrients ng isang dahon siya rin ang kinakain ng isang butil ng palay pag marami kasing sira na dahon at uh, kunti lang ang makukuha mo na ani sa isang pagharvest dahil nasisira na sa isang unwanted na pest o katulad ng uh, butterfly kasi pagkatapos ng paglagay ng fertilizer lagyan mo siya agad ng o mga dalawang araw lag isprihan mo siya ng padan kaso lang kung pag isprimo mo nito sa umaga maya maya mga 3 hours bago pagkalipas ng pag ispre umbig lang umulan so yung inisprimo ay natangay ng tubig ng ulan So walang silbi So dyan umaatak yung isang butterfly At nanginginain at nagitlog At nagpropagat sila dyan Makikita mo halos dito ng isang puan ng dahon Ay yung palayan ay maraming namumuti ng palay na dahon At sana hanggang dito lang siya hindi siya dong ma ma, ma yung ibang bunga ng palay Kasi kung magkaganunman ay maaring kunti lang iyong ani ng isang prospective mo na ilang kabans dahil sa isang pangyayari na hindi naagapan. Pero naagapan to, sabi nga may ari na nagbantay kanina kasi pumunta pa ko doon sa amin sa Red Rice. Eh, naagapan to siya. Kaso lang, umuulan nga. Hindi na eh, masyadong na-penetrate like, yung isang uh, insecticide na para talaga sa butterfly kaya ganito nangyari maraming namumuti ng dahon ng palay ito yung 480 na variety so it, ito ko to kayo ayan yung 480 at dito kanina yung may-ari ayo nagbantay nito sa isang palay palayan ay nagwan siya nagwidol nagtanggal sa mga maraming unwanted na grass upang pagdaan dito ay hindi masyadong daming daho. Iwas din yan sa kung mag magkaroon na ng bunga, yung mga ibon, hindi na makapanginain dyan sa gilid at dyan maggawa ng kanilang nest o salag, o basag. Pero ito, mayroon mga friendly na ladybug. Makikita mo naman yung bugs na yan. Hindi siya pwedeng, dahil hindi man siya salot, hindi katulad na itong, ang butterfly lang talaga, yung puti na butterfly, ay siya ang salot, siya ang nangingitlog dito upang masisira ang iyong dahon ng palay. Kuwan pa naman to siya. Mag almost kuwan na 2 months. Yung haba niya ay kuwan na. Nandito na sa mga 2 feet. At no bali kuwan na siya. Uh, oh, 24 inches na siya ang haba. Malapit na to siya magbunga. Last stage na lang to siya. Mga next day o next week magkaroon na to siya ng flowering sa isang puno ng palay dahil good for 3 months lang to siya so isang isang buwan na lang ang antayin upang magkaroon siya ng bunga yan so sa dito pa sa gitna mayroon pang marumi na dahon hindi pa na linis dahil umuwi pa yung nagbantay upang kakain siya ng almusal o breakfast sa so ngayon ako pumunta rito upang mag sa kanina nagpaalam ako sa kanya na magawa ako dito ng documentation sa kaniyang binabantayan na palay ra siya rin yun ang nagbantay ng palay doon sa amin sa 216 at saka sa ay sa 216 ako nag nagalaga ito ngayon sa red rice 18 siya na ang nagalaga ini ibinigay na sa kanya ang pag-alaga ng palay dahil siya naman ang mayroon siyang technical know-how sa paano pag-alaga ng palay ako walang technical know-how pero sa awa ng Diyos naman ay yung aking mga palay nung inalagaan ko hindi nagkaganito siguro timing lang yon dahil hindi man siya maulan nung dati ngayon kasi maulan ulan na yung pagkuhan ko nga doon hindi ko nga ako naglagay na ng tubig dahil yung mga dinispats nila na tubig iniipon ko lang at yun ang aking ginagamit hindi na ako nagkuhan ng mga tubig nagiipon sila na kasi mayroon na silang mga tubig na itapon kasi marami silang naiipon so ngayon balik tayo dito sa ating kuan yan kasi nga pala maraming salamat din pala sa panunood nang aking last video na variety red rice 18 so maraming salamat sa mga walang sawang pagpanood sa ngayon ito ako ito yung tain ng kuano yung butterfly makikita mo tain ng uod wala na ito din yung uod nakalabas na siya nulumilipad na kaya ang naiwan ito nang naiwan puti na yung dahon wala nang nutrients kasi habang siya ay maging magots pa siya dito siya nanginginain sa isang dahon ng palay, yung nutrients dito ay sinisip-sip na niya. So, ang natira niyan ay konti na lang ang nutrients. So, yung pagbunga ng palay ay mahirapan na siya at konti na lang yung nutrients na makukuha ng butil ng palay. So, this is your Yoyo Sam. See you on my next vlog. And don't forget to subscribe, like, and share it to your friends or pal. God bless us all and bye-bye.